So hello mga Kayumanggi, nandito naman kami uli. Ngayon ay ito-tour drive namin kayo papuntang LA kung saan ang daddy ko or namin. Ngayon pupunta muna tayo sa kapatid ko, sumunod sa akin, susunduin natin siya. Sasama natin siya papuntang LA dahil mag-iinuman sila ni daddy. Kasama pala natin ngayon ang asawa ko, si Karen. Hello mga Kayumanggi, magandang hapon po. Magandang umaga din sa Pilipinas. Pasyal po ulit tayo sa labas habang walang trabaho. Punta po tayo ng LA. So ang ruta natin ay magmula Winnetka papuntang Ventura Freeway, 101 Freeway. Ayan. Doon tayo papasok sa 101 Freeway. Sunod, papuntang south. So, tara. Nandito tayo ngayon sa alley papunta sa likod ng apartment building ng kapatid kong si Jason o si Kok. Ayan. So asan na kaya si Adeng? Wala, i-park mo muna. Baka nagre-ready pa yung mga dadalhin niya. Dito sa kabila ka mo. Dito ka din banda. Deng, basta tayo. Kastilat ka. Wag na, nakasakay ka na. Right. Napunta ka muna sa nasa harap, magkaway-kaway ka. Ayan. Nag-video. Kamusta ka ni Jonah? Malaki na. Anong pangalan ng anak niyo? Ha? Anong Jigsy! pangalan? Kaloy. Kaloy? Kaloy? Kaloy yung pangalan.
ayun mga Kayumanggi, nandito na tayo ngayon sa LA. Nag-uumpisa na maging traffic, kaya e-exit na tayo. So sana nagustuhan nyo yung munti naming drive tour sa inyo, mula Winnetka or Valley hanggang dito sa LA downtown. Yeah, so don't forget to share, like, comment down below. Don't forget to hit the notification bell para sa marami pang videos na parating. At hindi pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na lang po. Maraming salamat. KayumanggiJourney po.